Introduce yourselves! Pero pag mga ganito, galing nyo mag-edit. Anong klase to? Gusto ko dito mag-enroll. Skirt, skirt. Saan kayo pupunta? 初めて気がつくなんてそんなダサいことも知らないのよ Goodbye Don't you ever say bye bye Yeah yeah Kasi gusto ko gawin yun kasi lagi ko nakikita na may mash fishing. Ang hindi siya masarap itanong, maging proud ka sa sarili mo, wag mong kunin yung confidence mo sa iba. Kaya alam ko naman nakakatulong yun. Kumusta yung mga kasano ko nga pala si Paolo. At ngayon, dadaan natin mga face-to-face class memes. Sinishare nyo ata sa mga kaklase nyo yung mga videos. Kasi yung mga bagong pasok, sinesend na naman yun na daanan na natin. So kung bago kayo dito, hanapin nyo lang yung face-to-face Paolo. Lalabas naman lahat ng mga ganon. Medyo bastos na sagot, pero okay. Di ba dapat would you rather be? Sorry na, pasensya na, writer dati. So, basta ano lang ako dyan. Medyo may onting OC lang ako dyan. Sama ba magsabi na isang po lang? Why may tablet? Wait lang, ano yung tablet na yun? Pag ito hindi galing sa school ha, at least hindi nyo pinang Minecraft, hindi ako nagpa-flex na iPad, please lang. Wala na, dyan na eh, wala ka magagawa. Mga pinagbabawal na technique. Sige, hindi ka magiging boss dyan. Mandugas ka lang, sige. Nasa talampakan mo din ang utak mo. May mag-temperature ka daw. Mainit na mainit ang aking pakiramdam, classmate. Asim mo. Ano kung lahat yung hinalikan, no? Di lahat kayo meron laway isa't isa. Gabriel. Iba dito na parang doon natin eh. Hoy! Temperature mo na! Ano yan? Tropa time, di ba? Bago F to F. Sunod! Grabe namang tulak yan. Pwede naman lumayo lang. Alam ko pangit ako. Pero huwag naman gano'n kasakit. Kamukha niya isang Blackpink ba yun? Si Liza? Tama! Focus lang kayo sa tropa nyo. Huwag yung pansinin yung mga ganyan. Ay, sa mga uhaw dyan, ilalagay nyo sa comments daw ang sarsa. Ko bibigay para maghanap kayo, hayop. Para may jumpscare. Let's get it on. Kasalanan ko ba mahirap ako, wala akong pambili. Ina yun talaga, leche. Nakakabis nga yan. Kaya ako bisa nilalabas ko one hole eh. Kasi alam ko hindi nito babalik sa akin eh. So puputulin na lang puputulin. Ano mo rin, alay mo na yun sa klase. Ito na! Ilabas ko na! Confiscated ni teacher. Naglilinis kayo, nagti-TikTok ka. Ayan, lilisin na yung teacher yung ano mo, storage mo, puro ka drops ha. Eh, una kala ko si Andrea, tapos hindi naman nag-aaral si Andrea. Puro na siya mag-calculate, kaya alam ko. Nag-interconnect. Galing kay reality, no bag day challenge. One step to the Go, hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go. Ito kung para saan yung mga ganyang kabao, yun yung mas nakakalungkot eh. Okay, namatay na rin yung grades ko. Ilibing nyo na ako sa report, ma'am. Sunod! I've been building on the blocks like a me. Hey! Oh! Hey! Addictus! Oh my God! Oh my God, boy that one top. Napirat. Puro kayo landi, ito talaga dadalhin nyo kahit no bag challenge. No baby challenge ha! Mag-aaral na mabuti. Sipping walk, make my heart stop. Oh! Hey! Hey! Oh! Hey!
Hey! Hindi ko na ang bilis, hindi ko na nakikita lahat. Sa ng bigas. That hoe and go. Yeah, she like to go. Yeah, she love the pole. Okay, nagamit na natin sa thumbnail yan. Sunod. Oh, lakas tama. Late ka na naman. Ma'am, sorry ma'am. Nga pala, Si bago ka Master. pumasok sa room, no face mask needed na ang school. Kaya pakitanggal na yung mask mo. Ito ba yun? Okay lang yan, ma'am. Ma'am, pwede nga na. Sabi kasi ng mama ko, ma'am. Hindi ko tatanggal yung face mask ko sa school eh. Abay, hindi pwede. Bilhin ito ng principal natin. Gusto niya raw makita yung mga mukha niyong mga estudyante. Kaya pakitanggal na yan. Ano pag-chicks yung kaklase? Oh, di ba? Pwede nga na mag-transfer. Putang ina mo po. Naala ka sa baka ganda at baka pogi, no? Kasi mas onti yung features na naturally pinapansin ng katawan mo. Nulabog ng isang baka ang klase ng grade 6 sa Larapan Elementary School sa Jagna, Bohol. Tapos sila po. Hi, classmate! Introduce yourselves! Baka puta nga ako. Baka nagpagluta lang si teacher. Ito ba yung baka na nagdala doon sa laseng? Nawala na rin. Diba? Daig pa ng mga batugan dyan. Baka ka gusto mag-aral. Kung hindi ganito ang face-to-face, wag na. Ayoko. Pag wala akong ganitong kaklase. Marami akong kaklase ganito yun. Plastic. Plastic yung mga pumapasok, hindi baka. Escucha las palabras de las brujas, los secretos escondidos en la noche. Los antiguos dioses invocamos ahora la obra de la magia oculta. Esta noche al amanecer Mga taga-Visayas hemos ba llamado yan? al antiguo poder. Aquí ahora las palabras de la Kinukulam na si prof, kinukulam na si teacher para di makapasok. Leche, sunod. Sabihin, di daw siya nag-aaral, tapos perfect. Huwag niyo ako pinaglololo ko. Galing yun dyan. I love you. Panalo. Malalim ang isip. Nasaan yung kabaong? Ilabas na yung kabaong. Lubog na ako. Ilubog niyo ako sa lugbok. Since pagod are coronated, Bye, bye-bye. and see a gamut drone Bye-bye. play my Hunter Star School. Okay, ganda. Pagbasta ng iyong mga mata. Sorry, hindi alam ko sweet, pero iniisip ko pala po siya, may boy best friend sa gilid, no? Pawi-edit mo to, please. Ang iyong mga tingin. Pag hinatid mo siya ng drone, may mga ibang haligid siyang drone, sinasabi ko sa'yo. Ihatid mo kung kaya mo. Ayun na, hindi mo kailangan mag-overtake malala. Kung alam mo saan punta. Copyrighted naman to, so okay lang. Huwag yung pagligo niya dyan, may tatlong boy best friend by the west. Yeah, 58 degrees to the west. Overtake malala to the east. Si boy best friend hindi napapagod. Lagi lang nandyan. Nakita niya. May kumalapit sa kanya na isa pa yun. Okay, akala ko talaga may edit nun eh. Mukhang wholesome naman talaga. Galing. Ganito mang bantay ng girlfriend sa mga boy best friend. Anti-boy best friend bro. Kung hindi tayo ganito sa face-to-face, hindi na lang, wag na. Bigyan lang 10 out of 10 ni teacher yan. May mali ka, may tama ka sa akin. Pero kami prof dati, ang laki ng puwet niya. Tapos pag makita mo talagang nakapamewag na siya pag mali ka, parang, patay ka. Taralyze ang pagkakamali mo, bagsak ka. Dapat sinusuntok ng prof yung mga nagtitiktok sa classroom. Saan kayo pupunta? Sabi nga sa kantang Moon ni Nick Makino, sa kapunta to the moon, road trip, brum brum, skirt skirt, saan kayo pupunta? Kasi naman ba't naman sobrang deadpan eh. Yung gusto nila maging close sa mga estudyante. Pag may ganyan na, ano ba? Isang effort, diba? Iba nga walang pakialam eh. Mas na-appreciate ko naman kasi mga prof talaga walang pakialam sa mga ganyan para maging mas enjoyable. Basta magtuturo siya. Teacher? Ay, hindi. Classmate. Sakto dapat yung bomb doon eh. Mahina. Yan, ito yung aaligid habang pag hinahatid mo ng drone. Magto-drone pa ako, mahal mag-charge ang kuryente. Tapos gaganito yung lang ng classmate. Overtake na naman. Ito kaligid eh. Hindi to earthquake, bypass na ang tinuturo dito. Mukhang malayo mararating mo kuya. Baka alam mo naman saan ang punta. Duck cover kulong. Hindi ko nakita. Ang ganda ng pixel eh. Naka-ABCD. Mahina. Gamitin mo na lang yung C effect. Kaya pag prop nag-test.
Meron kang 25% chance sa tama lagi ang sagot mo. Ipapaikutin ka din ng nanay mo pag uwi mo. Sunod! Ah! Di gito. Viva! No, the meme group. What did you know about your brothers? As tense up and relax or set out? Oh, makinang into a ball. Wrap up this guy. Ganda ng transition nyo ah. Pero pag mga ganito, ang galing nyo mag-edit. Pero pag PowerPoint, di nagamit yun sa ano lang. Ay, kunti mo ako. Sorry, ganito ang transition, Pao. Sa next page. Thank you for wasting. Among Us. Meron ako lang na ibabasa. Ay, napakarami na. Naray teacher. Ako sumali ako sa sayaw eh, para lang sa mga kaibigan ko eh. Hindi naman ako marunong o mahilig sumayaw. Pero para sa kanila, na nagagawa ng friendship. Eh! Eh! Ay, tanga mo! Ha? Bobo ka, bobo Baka lumilipad kasi isip eh. Nangihina ako sa kabobohan mo. Saan lalagay, ma'am? Congrats, pre, Tom. Yan ang gusto ko lang naman na support eh. Yan lang naman hinihingi ko eh. O, diba yan, magiging boss ka sa isang korporasyon? Salamat, pre. Tropa talaga, maasahan mo eh. Focus ka lang sa mission, di ba? Sabi nga ni Bugoy. Gagi, di ba bullying na to? Siguro kung ginawa niya rin to sa klase niya. Tapos ano pa, tapos naka-anime profile pic pa ako. Yan mga lagi binubully. I-report mo na yan sa teacher mo. Ito naman, di mabiro yung biro. May mga birong hindi na nakakatawa. Medyo kupal ka na, medyo epal ka. Hindi na nila sa classroom niya. Lahat naman eh, meron din naman lalaki. Lalaki nag-post doon, sigurado. Yan ang pinakagusto ko bag. Literal lang case study. Pag masyado marami pinapawing assignment si teacher, ayan. Tagay muna. Sunod. Ito nakita ko to. Ito pala yung high risk, no bag, no challenge, no problem. Grade mo na sa Inidoro. Meron yung normal effort, meron yung extra effort. Ito pala yung panty. Panty ba ni Lola yan? Basta hinugasan mo muna dyan. Ano yan? Akala ko hanger. Akala ko, wag lang batang ina challenge. Masaya na ako. Ninja Turtle! Sorry, basta nakikita ko kasi ang bilis masyado nung video kang edit nito kanina. Rekta, pusoidos na to. Saan nakapagluto pa nanay mo dyan? Trabaho ba to ng pang-case? Mag-collab kayo nung nag-case study. Malayo mararating yung sa buhay. Para pwede ka na magmerienda. Lagot ka sa tatay mo. Di ba ka na umuwi sa tatay mo pag ito yung pangsabog niya? Wow! Resourceful yan ha, okay yun ha. Yan ang pinakamaganda sa lahat ha. Ito group bag. Lugaw muna tayo. Sa bongero tatay mo, no? Cute naman. Diba, ito yung may mga effort kahit pa paano. Kutsa, may pandesal, Milo, itlog, kompleto na. Ang gusto niya maging teacher. Nakatawa naman. Wholesome face-to-face class moment. Hindi nagbibigay ng pag-asa sa akin. Ay, mapagod ako. Pag ito alas 7, pucha, maawa ka sa akin. Hindi ko kaya maging ganito ka-energetic sa umaga. Anong klase to? Gusto ko dito mag-enroll. Kahit graduate na ako, mag-aaral ako ulit kung ganito teacher ko. Ito, tapos kaya dapat dinadagdagan ng bayad sa mga teacher eh. Gusto ko maging, gusto mo maging policeman. Soldier, okay lang? Ako soldier ako sa COD. So, funded ba to nung eskwelahan? Ano to? Lawyer to, no? May itsura siyang lawyer eh. Pucha naman! Ang tanga ko. Policeman to. Di sumusunod sa patakara, wala siyang face mask. Pag ito nurse, alam ko na sa Pilipinas pa rin tayo. Manager! Wow! Nice. Si teacher. First class pa lang, parang pagod na ako. Ako yung teacher. Paano ko yung klase mo? Mukhang 8 lang naman sila, pero paano kung 40 kayo, hindi mo ito magagawa? Nurse. Ito na yung nurse.
wala ko na tama ni isa eh. Parang para lang ako nasa klase ulit eh. Baka ako lang pala yung misogynist. Oh, nasan yung ano kulang? Hindi pumasok. Pumasok yung nurse. Bakit may sakit ba? Ayos ah. Ay, gusto ko ng ganito. Nakakatawa naman. Hindi pa pala tapos si teacher. Sige, labas mo, trop. Sige, labas mo, teacher. Nakarami ng Milo si teacher. Uy, si ano ba yan? Oh my God. Ba't nandito si... Baka konnichiwa dyan. Ba't nandito si Doki Doki? Alam ba niya kung anong nangyari dito? Kailangan mo nga si Jesus dyan. Nakisabor si teacher para habang may kumakain may sumasayaw lang. Perfect 10 kay teacher. Napaka-effort mo naman. Sana lahat tulad mo. Tontuloy na extension cord. Mahaba pa sa pasensya ko ang charger na yan. Sa mga walang kwentang prop. Diba sabi ko sa'yo eh, hindi aabot ang drone mo pag nandiyan na si boy best friend, hindi na mag-tiktok. Sarot. Isayaw mo na lang. Mas magaling siya sumayaw sa akin, hindi! Bumagsak ang aking pakiramdam. Shit, math. May na rin ako sa math. Pero magpaturo ka na lang sa mga magagaling na math mong friend. Kaya yung ginawa ko. Ano ba yan? Literal na lulugi sa bantay. Ano ba yan? Ano ba? Kung hindi ganito ang face to face, huwag na lang. Napakahirap naman nito lagpasan, Led. Lalabanan ka ng tunay na shooting guard. Pasok akong pogi, uwi ako. Kailangan mo naman ng confidence, diba? Pero magsisimula yan, okay lang yan. Sabihin mo yan sa boy best friend niya, ha? Medyo masikip doon sa kaliwa. Sunod, pre, bakit pasmado ka? Kinakabahan lang. Hi, Mimer. Senior, ha? Yo, shoutout sa STI. Literal na physical education, ha? Ano, itik-itik? Titik din yan. Sunod, kung hindi ganito ang titig sa'yo ng girlfriend mo, sa tropa ka na lang, sabi ko sa'yo. Tulungan mo ako sa lahat ng pinagdadaanan ko. Gabayan mo ang nilalakaran ko. Patawarin mo ang tulungan. Reading comprehension po, tsaka kailangan natin yan. Ang dami sa Facebook na tranga. Yan yung nauna, yung nasa talampakan yung utak. Yan, ito, kailangan mo. Kaya kay Celestia, maraming salamat. At panguli, okay, tigil na lahat ito. Ayun, send mo to sa friend mo para matakot. Let's yan. Doon nagtatapos yun. Gusto nyo pa na mga ganito? Like, share yun sa mga klase nyong nakatanga lang. At huwag nyo subscribe. Paolo, mamahalap.